Ano nasa sir? Olives nasa sir? Hindi. Batuan ni ma'am. Batuan. Oo. Ari yun. Pareho lang na siya. Pero ini sweet, sour sa. Di kayang batuan, daan diri lang na sa aton. Oo. Ano yung batuan jam, sir, no? Batuan jam ma'am. Tapos may batuan, ari. Hindi mo siya gay aslum. Hindi siya. Ari, pickled batuan. Pickled batuan. Medyo aslum na siya. Ari naman sweet, yung pickled batuan. This one, sweet pickled batuan. Baka namin. Hindi ni mabakal, sir. Dili kag sa Negros showroom may ara Negros kami. showroom. Sa Robinson Blas, Mandalaga. This one, mushroom chips. Ano siya? Ano ka mo gani? Yes, sir, nga Yung lugar nga LGU. Under kami sa ang farm naman, under kami sa Murcia, ng LGU. Murcia. Pero dili kami ga-process sa Bacolod kay may balay kami dito. Kanamit. Hinubaan. Mga ano inyo nga mga Ang nakalugay lang mga coconut product. Wala ko na orient. Mayara kami gali ano ba? Ang susasyon. Made of ang niya nga ano ubod.